Hello guys, so we are now in Bateen Port. Ayan. So ayan, ito ang view niya pag gabi. Ito is within the city lang. Yan, dito kayo makakapag-rent out kung gusto niyo pumunta ng island. Yan, may mga yate dito, mayroon mga speedboat, and kung ano yung trip nyo at kasya sa Bateen. So for us, ang gagamitin namin ngayong gabi ay only small speedboat, but it can accommodate up to 10 person. Yay! Yan. Tapos pwede ka daw pumasok dyan sa loob, which have a capacity of 3 people. Hindi ka dyan. Say hello! Hi! Ay, hi pala. Hi! Hello! Yan. Wala nga akong dala. Hello kuya! Welcome on board! Thank you for your vlog. Thank you for the vlog. Shout out ha. Hello guys. Hello guys! Hello guys. Hi guys. Hello Ate Sally! Ay! Nakaabot na kayo! Dito na talaga. Kasi white sand. Yes. And look at the woods. Ang ganda, no? Ano yan? Pwede kayo mag-DIY. Actually, DIY talaga. Kasi kailangan nyo manap ng sarili nyong bangka. At kailangan nyo mag-set up ng sarili nyong tent. At kainan.